Uy! So ngayon guys, merong dumating photo blizzard. Ang problema nito sa brake system, pumapakat ng preno guys. So napapansin yung ginak mo na. Paalala lang pala guys, pag magbabaklas kayo ng ganito, dapat meron kayo support na kalsado for safety. So ito guys, mapapansin nyo, nakakot ng preno. So pag ng preno, isipin natin baka brake pad, gano'n. Dito guys, nasa ano to, baka sa piston ng caliper. Kaya natin buksan. Caliper, maka yung piston hindi ganong bumabalik pa lang, na-fix lang sa ganyang position. So try natin kasi. So ito guys, yung piston puro kalawang, puro gas-gas sa lalalim. Try natin siyang lihain ng pino kung kaya. Nabulang natin yung mga niya, mga sa pangkapat. Paano lang bibigyan ko sa isang buo caliper. Oh my God! Wow! Oh my... Para hindi kami nakulot. Grasa kang yun. Madalas na. Ito guys, ito yung tuyo to mga to. Kailangan to kasi may grasa to mga to. Saan natin. I feel
Okay guys, kanina napansin nyo, sobrang ipit ngayon guys, oh. Ang ganda ng plane. Ayos. Ang ganyan na. Okay. So hanggang dun lang muna ang ating tutorial guys. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Dr. Garage. Maraming salamat guys. Bye bye.